Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Paduan. Nakituloy tayo sa ating pinaka-latest sa ating panahon dito po sa bansang Pilipinas at kakating pook ng Western Pacific na yung araw po ng Biyernes hanggang Monday to the weekend po ito. Hunyo 10 hanggang 13, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update itong latest GovSat sa araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. At manatili pong kalmado po ang malaking bagay po ng ating bansa. Wala pong any significant weather system except po dito sa may Palawan at Western Mindanao, sa may Zamboanga Peninsula at offshore areas ng Bangsamoro at sa may southernmost part ng Sulu Archipelago. Ito po ay dahil sa maliit na surface trough at dito rin po sa may silangan na coastal na areas po ng Eastern Samar at Kabikulan sa loob ng 24 oras may inaasahan pong dadaan po dyan mga maulap na papuwirin na may mga pagkulugot at pagkidlat. Ito po ay dulot po ng surface trough na maliit. Samantala dito sa may silangan bahagi po ng silangan Cagayan, meron po tayong mahinang southerly winds. At dito naman po sa may labas ng ating bansa, sa may northern part ng South China Sea o Timog Dagat China at sa kanluran bahagi po ng Dagat Pilipinas ay may mahinang habagat. Apektado po ang katimugan bahagi po ng China, kasama po dyan ang Hong Kong at Guangdong Province. Hinikayat po ito ng medyo hindi gumagalaw po na frontal system o Mayo Front sa may area po ng Okinawa, Taiwan hanggang dito sa may eastern at southern China. Sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na LPA na posibleng mamuo hanggang sa Hunyo 18. All clear po ang Western Pacific, pati mga computer models, walang pinapakitang potential na bagyo. May surface trough lamang po dito at intertropical convergence zone dito po sa may Micronesia hanggang sa Marshall Islands. And mag-ingat lang po sa mga kidlat, posibleng mga pagbabaha sa mga low-lying areas sa Pilipinas kapag mayroon pong mga pagkulog at pagkidlat or mga thunderstorms. So yan po ang ating mga latest sa ating GovSat. Ito yung ating fast animation. So makikita po natin dito ang mga thunderstorms, mga isolated thunderstorms na lumalabas tuwing hapon o gabi. At sa zoom in satellite animation, kitang-kita po dito ang mga malalakas na thunderstorms sa may bahagi po ng Ilocos region hanggang ilang portions po ng Cordillera region. At dito rin po sa may Panay, at dito rin sa may Bacolod, Iloilo area, Guimaras, meron din mga severe thunderstorms, bibigyan ng mga lalakas na ulan. At dito rin po sa ibang bahagi po ng Silangan, Kabisayaan, kasama din po ang Cebu. At sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, may mga lumalabas din mga localized thunderstorms as well as sa katimukan bahagi po ng Palawan. Sa Kabikulan, may mga maliliit din thunderstorms na namumuo, but hindi masyadong malawak ang sakop niya. Ito po yung rain forecast po, ang mga forecast sa ulan, susunod na 3 araw hanggang Lunes. At inaasahan po natin, bukas ng hapon, may mga chances po ng mga thunderstorms sa Luzon, lalo na sa may Central Luzon at Metro Manila, Calabarzon area, Mindoro, at dito rin sa may Panay at Negros. Samantala, ang ibang bahagi ng ating bansa ay nasa mababa hanggang katamtaman at tsansa po ng mga localized thunderstorms. So, ang Kabikulan, medyo mababa ang tsansa bukas ng hapon. But sa linggo ng hapon, inaasahan pa rin po ang pagbabalik na naman ng mga thunderstorms sa Kabikulan. Gayon din po dito sa ibang bahagi po ng gitna at hilagang Luzon, kasama po Metro Manila at Calabarzon area. Maliit hanggang sa katamtaman po ang tsansa po ng mga isolated rain showers and thunderstorms sa Visayas, Palawan at Mindanao. At pagdating ng Lunes ng hapon, inaasahan pong mas lalong lalakas na naman po ang mga thunderstorms, lalo na po sa may Cagayan Valley, gitnang bahagi po ng Luzon, at sa may Ilocos at Cordillera regions as well. At dito rin po sa may Kabikulan, Visayas, Palawan at Mindanao. Mas magiging frequent po ang mga thunderstorms sa may hilagang Mindanao, sa may Caraga, at Zamboanga Peninsula. At dito rin po sa Kabikulan at dito rin sa sinabi natin sa may Cagayan Valley area. Okay, so yan po ang ating latest sa mga ulan, forecast sa ulan. Yung ating day-to-day na forecast. Pagdating naman po sa rainfall accumulation forecast, yung may ipon na ulan, kung saan nakafocus lahat ng ulan, ay nakita po natin dito sa may kanluran bahagi po ng Mindanao, sa may Zamboanga Peninsula, Zamboanga City, at dito rin sa may offshore areas ng Bangsamoro. At
dito rin po sa may bulubundukin po ng Ilocos Region at Cordillera at sa gitnang Luzon. So, nandyan po ang bulk na maulan sa susunod na 3 araw, hapon-hapon or early evening. Ngayon, punta natin yung wind forecast. Inaasahan po natin magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin sa malaking bahagi po ng ating bansa na yung weekend. Bukas po ng Sabado, may kita po natin konting hangin lang po sa may kanluran at silangan bahagi po ng Northern Luzon. Ito po yung southerly winds at southwesterly winds. Samantalang ibang bahagi ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Sa may Palawan ay mula sa katimugan po ang hangin. Pagdating po ng linggo ng hapon, inaasahan pa rin po ang kalmado hanggang paiba-ibang direksyon ng hangin sa malaking bahagi po ng ating bansa except po dito sa may silangan Visayas, silangan Mindanao at karagatan po ng Cagayan Valley na ang hangin ay mula sa silangan hanggang sa timog silangan. At dito naman po sa may area po ng northern part ng West Philippine Sea ay magiging mahina po ang hangin mula sa timog kanluran. Kasama rin po dyan ang northern portions ng Batanes, Cubao Islands. Pagdating ng Lunes ng hapon, inaasahan po natin ang mahinang habagat o mahinang hangin mula sa katimugan. Dito po sa may coastal na areas po ng Northern at Central Luzon at magiging katamtaman po ang hangin mula sa timog kanluran o mahinang habagat sa may bahagi po ng Batanes at Mabuing Cubao Islands. Samantala, ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin na may konting hangin mula sa timog silangan at silangan dito po sa may silangan bahagi po ng ating bansa mula sa Kabikulan hanggang sa Eastern Mindanao. So, yan po ang ating latest sa ating panahon ngayong weekend at babalik ulit tayo sa Lunes upang bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.